Sabi nga nila, mas natutuloy pa ang biglaang biyahe kaysa sa planadong biyahe. Kaya naman, kahit kalahating araw lang ay sinulit na namin. Andito kami ngayon sa bayan ng Agoo, dito sa La Union. Sa videong ito ay papasyalan natin ang pamosong rice terraces ng Arengay, La Union. First time kong dadaanan ang tinatawag nilang Tubao to Asin Road dito sa Benguet Province na isa ring alternatibong ruta papunta ng Baguio City. Papasok pala tayo dito sa may Eagle of the North, dito sa Agoo, at dadaanan natin ang Tubao to Asin Road dito sa boundary ng La Union at Benguet. Makita natin yung Galliano Rice Terraces. Let's go! Welcome to Tubao, Aspiras Highway. Tubao Town proper. Ayan, medyo kami nasobran kami ng nalagpasan namin yung intersection. So before dito sa Star Fuel Station, dito kayo, pasok kayo dito sa kabilang daanan. Yun. Sobrahan kami. Tila isang magandang pangitain ang biyahe namin dahil pagkarating namin sa Anduyan Bridge ay binati kami ng dalawang agila na lumilipad sa kalangitan. Oh, eagle ang mga yan, oh. Oh, tignan mo, oh, eagle. Oh, shit. District Highway Boundary. So, Cordillera Administrative Region. Oh, ganda na pala. Oy, parang nasa Baguio ka pero parang bandang La Union lang. Matatarik ang mga kurbahan. Ayan, malalalim. Tignan nyo guys kung gaano katarik itong dadaanan namin. Ayan, no. So mukhang may daanan pa hanggang dun sa taas. Makikitid na matataas na matatarik na mga daanan ang inyong matutunghayan dito sa Tubao to Asin Road na tinatawag papuntang Galliano Rice Terraces. Wow, ganda. Oh, ganda oh.
Galing to ng kabundukan ng Benguet, ng Cordillera. Linaw mga sir, oh. Parang kulay jade ang kulay. Punta muna tayo doon sa okay, so dito tayo sa kaliwa. Uy, Rocky Road. Ayan, so oops, mukhang mapapalaban tayo mga sir. Malalim nga. Sir, pwede pong magtanong. Good afternoon po. Sir, dito ba yung daan papuntang Galliano Rice Terraces? Ito po. Puro kan po ito sir. Wala pong sementado sir. Ito na lang po yung hindi po sementado. Sige po. Sige po. Doon po, magpapapicture lang po doon sa Rice Terraces po. Apo. Pag ganun ka, bababa ka niya yung didiretso Apo. Yung dagat na pababa, tapos pababa, tapos dagat. Okay. Sige po sir, thank you po Thank you po. Ready ka na ba dyan? Kailangan ng matinding konsentrasyon mga sir. Opya mga sir. Huwag kang magalaw mahal. Huwag kang magalaw. Ayun. Okay, medyo makipot po ang daanan dito. Yamete ko dosay. Okay, ayan. So sementado naman, yun nga lang, kailangan mong dumaan sa makipot na daanan. So saan tayo dito? Diretso dito? Dito ba? Uy, dito nga. Oo, dito yung sinasabi ng Waze. Pababa daw, wag tayo diretso. Uy, one way. Patay tayo nito pag may kasalubong tayo. Sis, ang tarik. Uy, grabe. Oo, naka-on-cam tayo. Uy, grabe. So dadaan tayo. Ayan. Huwag gagalaw huwag gagalaw. Ayan. So oops, dito. Ayan. Dito daw tayo, kaliwa. Ayun. Grabe. Tapos dito. Green. So sabi niya dito, slow down this way to Sitio Pingwe, Barangay Manga at Barangay Makabato. Dito daw tayo. So dire-diretso daw tayo. Ay nako, Waze, ayusin mo. Uy, grabe, dadaan tayo sa dadaan tayo sa mismong falls or river. Ayun, wow, ganda Woo, sheesh. New experience mga sir. Okay, daanan ulit natin ay mismong daanan ng tubig. Ayan meron pang kwan. May mga daanan ng tubig dito. Ayan. So syempre iba-vlog natin ito hanggang sa tuktok. Grabe ang tarik ng daanan. Opya. Grabe ang tarik. Ang tarik mga sir. Ang tarik. Opya. Kaya mo yan Abiana. You can do it. Uy, grabe. Nakauno lang ako primera. Dahil matarik ang daan dito. Hindi kaya ng uno, ay ng dos. So 200 meters na lang daw yung ating Galliano Rice Terraces Turbanes trip.
Galliano Rice Terraces. So guys, nandito na kami sa Galliano Rice Terraces. At ayun, very challenging yung ating dinaanan kanina. Nakita nyo naman sa vlog natin kanina. So yun yung ating dinaanang bridge kanina. So yung river na dinaanan natin. Tapos yun yung ating dinaanang pataas going there. So cross natin itong mga mountain ranges na ito para lang makapunta dito sa Galliano Rice Terraces. Kasama ko pa rin si Mahal. Ayan. Say hi to my vlog. At hanggang dun ata yung aming inakyat. Yan, all the way here going down dito. We got a nail flavor on. There's a line, a certain kind of light that never shone on me. 'Cause I want my life to be to live with you, live with you. Yeah, there's a way. And everybody say